Hello guys, meron nga pala akong i-unbox ngayon na parcel. Ayan, order ko yan sa Shopee. Na-order ko pala sa Shopee guys. Ayan yung binili ko 12 stitch na mini sewing machine. Ayan, ang hirap. Ang hirap tanggalin ng bubble wrap yung mga pinakita nyo na naman. Nagigil ako sa kanya, diba? Ayan, pinapakita ko na nga sa inyo kanyang laman. Ayan. Ayan, ang dami ng dala. Tagal na po i-open yung box. I-open ko na nga yung box mga be. Ayan. Ayan, papakita ko na sa inyo ang kanyang actual. Ayan. Yung hawak ko mga be, yung kasama niya sa order ko. Ayan yung kanyang manual. Ayan, manual niya yung mga be. Ayan, i-open ko na siya. Hindi po sobrang ganda na itong sewing machine na to. Ayan, may kasama siyang thread, tsaka dalawang bobbin piece, tsaka yung isang pirasong needle niya. Ayan, may kasama na rin siyang saksakan. Ayan, meron na rin siyang kasamang pedal yung tinatapakan niya mga be para gumana siya. Ayan, medyo mabigat pala to sa personal mga be. Grabe, sobrang ganda na ito. Tatagal talaga ito sa amin sewing machine na to. Ayan, sobrang ganda niya mga be. Ayan, sana nagustuhan niyo